Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po ay pupuntahan natin ang dinadayo at pinagkakaguluhan na sikat at trending na Korean street foods na bukod sa very authentic ang lasa ay napaka-affordable pa. Mayroon silang sutok-sutok, fish cake, dakutchi, tokutchi at marami pang iba na kung Korean lover ka ay tsak na mag-i-enjoy ka. Dito lang yan sa Ibapo, Mactan, Lapu-Lapu City, Cebu sa loob ng Eat Smart Asian Grocery. Inagahan talaga namin ang pagpunta dito mga studio para wala pa masyadong samok. Kaya nabutan namin sila na nagpe-prepare pa ng masarap na Korean street foods. At syempre nagutom ako mga studio kasi 11 AM na wala pa akong breakfast. So ano ba hinihintay natin? Tara na, let's go! Dito tayo magsimula sa DIY ramyun nila. Dito pipili ka ng mga noodles na gusto mo. Since DIY to, tinulungan tayo ni ate para i-prepare yung ramyun natin. So ayan, niligyan na ng mainit na tubig. At pagkatapos niyan ay nilagay na yung mga toppings. Kaya ayan, ready na. In-order din pala namin mga studio ang lahat na nasa menu nila. Kaya tara na, tikiman na to. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, kain po. Dito tayo magsisimula sa sutok-sutok. Grabe yung pangalan lang, hirap. Ang sarap. Rice cake siya ba? Na yung sauce niya medyo may anghang konti na mayroong tamis. Sarap niya. Itong isa, mayroon siyang sausage ba? Lami eh. Dito naman tayo sa special tokutchi. Sausage to siya na mayroong bacon ba? Binalot ng bacon. Tapos, tinord siya konti. Wow. Sarap. Meron ding green chili na binalot ng bacon. Yan, may ahang konti. Ang sarap dito pala. Ang sarap ng sauce ba? Yung sauce talaga nagdala. Ako, mahilig ako sa Korean foods talaga mga studio. At talagang masarap talaga yung kuha nila dito, street food. Must try. Puntahan nyo po. Ito tayo sa tangsuyuk. Ito po ay sweet and sour na pork. Yan. Yung outside niya na part, crunchy ba? Tapos tama lang yung timpla niya. Masarap din. Merong nilagay na parang pickled papaya.
Mayroong fried squid, mayroong fried egg, mayroong fried dumplings, ito fried, ano din eh? Guguma. At saka ito naman, ano to siya? Kimaru. Dito naman tayo sa Dakuchi. Ito po ay parang fried siya. Tapos sabi nila boneless chicken. Dami po nito. Dito naman tayo sa Whole Musa Hotdog. Ayan. Yung loob nito mga sadyo, mayroong mozzarella, no? Init pa. Masabi ko dito mga sudyo, masarap talaga yung Korean street food nila. Panalo po. Puntahan nyo po para matikman nyo. Hindi kayo magsisi nito.